Ang dating klinik to. Pero bakit nasa liblib? Hindi nga mukhang klinik tong lugar na to. Maliban na lang ang operasyon na ginagawa nila dito. Illegal. With this latest discovery of an abandoned laboratory outside Rosales, I'm afraid that the syndicate we have been dealing with is also involved in human organ trafficking. Dikit na ransom yung pakay nung dumukot kay Robbie. Organ trafficking syndicate ang kumuha sa kanya. Malapit na yun, isa na lang. Malapit ka lang umali, di ba? Gusto kong malaman kung sino yung tinatawag nilang to. Kami ni Grandma ang bahala. Ha? Salim, tutulungan kita. Pero sana hindi pa huli ang lahat. Diyos ko, sana buhay pa yung anak ko. Base sa initial investigation, dito sa luma at abandonadong lab facility, dinala ng mga kidnapper si Celine Delgado. Totoo ba na organ syndicate ang nasa likod ng pasalidad na ito? Sir, may kinalaman ba ito sa kidnapping ng mga bata at sa anak ng Emmanuel Salvador? Iniimbestigahan pa ho namin ang tungkol dito. Bukod sa problemang yan, hawak na ng pulis ang dalawang tauhan natin. Hindi mangyayari ang lahat ng yan kung hindi dahil kay Anton. According to Anton, hindi naman dapat kailangan dalhin si Celine sa facility eh. So tama pa rin ang ginawa niya? Wala pa rin siyang ginagawang mali? We have so much problem to deal with dahil sa gusto lang magpakabayani ng anak niyo sa babaeng yon. Hindi lang naman si Anton ang dapat sisihin dito eh. It was carelessness on your part. Ako pa rin ba? Ako pa rin ang may kasalanan? Pareho kayong nagkamali eh. Pareho kayong nagpabaya. Pero kung meron mas dapat sisihin dito, ikaw! You were in charge from the very beginning! Ako pa rin ang may kasalanan? Pagkatapos ng lahat ng sakripisyong ginawa ko para sa pamilyang to? Ako pa rin ang may kasalanan? Tapos si Anton pa rin ang laging tama? You always find ways to justify your shortcomings. The same way as you always make it a point to put the blame on me. Amelia, sa palagay mo ba wala kang kasalanan? Ginagawa ko ang lahat para makabawi sa'yo. Para maipagmalaki mo ko sa kabila ng lahat ng pagkakamali ko. Hindi naman yan ang pinag-uusapan natin ah. Alam ko. Pero maalam ko rin. Sa tuwing nakikita mo ako, naaalala mong nakaraan ko, naaalala mong lahat ng pagkakamali ko. Alam ko malaking pagkakamali yun. Pero ginagawa ko ang lahat para makabawi sa pagkakamaling yun. Para makabawi sa'yo, pero wala pa rin. Wala pa rin akong ginawang tama. Na-identify na namin yung dalawang lalaki. Sina Raymond Gorospe at si Efren Claverio. May ilang police records na rin sila dati. Theft, assault at reckless driving. Pero wala silang mabigay na impormasyon tungkol sa anak ninyo. Na-check niyo ba yung mga cellphone nila? Kung may mga text o kaya mga tawag? Ginawa na po namin yan pero hindi registered. Kaya hindi namin matrace kung sinong may-ari. Sir, gusto ko silang makausap. Ma'am, kami na pong bahala. May karapatan kaming kausapin yung mga suspect. Nararamdaman ko meron silang alam kung nasa ng anak ko. Sir, hindi ko ako aalis dito hanggat hindi ko sila nakakausap. O kailangan ba magdala rin ako ng abogado dahil lahat gagawin ko para mahanap ko ang anak ko? Sige ho, pero yung magulang lang ha. Sasama ko. Parang anak ko na rin yung batang pinag-uusapan dito.
Sabihin niyo na kasi sa amin kung sino nag-utos sa inyo. Sa tingin niyo, hindi kayo patatahimikin ng boss niyo, ha? Ipatutong ba kayo nun? Naintindihan niyo? Pakipagtulungan na kayo sa amin. Pakatulungan ko ba kayo? Ano? Kilala niyo ba yung batang to? Siya si Robbie. Siya ang anak ko. Alam niyo ba kung nasan siya? Maawa naman kayo sa anak ko. Wala pa kayong mga anak. Paano kung sa kanila ito mangyari? Hayaan niyo na lang na may masamang mangyari sa mga anak niyo, ganun. Sagot! Hindi pa rin kayo magsasalita, ha? Sir! Ano? Nasaan ang anak ko? Anong alam niyo sa anak ko? Eman, kailangan talaga nila magsalita. Sila lang yung meron tayo ngayon. Marami pang paraan para pagsalitan yung mga hayop na yan. Paano? Tutorturin mo? Paano kung wala naman talaga silang alam tungkol kay Robbie? Kung talagang kinidnap lang nila si Celine dahil kailangan nila ng pera. Maraming masasamang tao ngayon na gusto ng madaling pera. Yan din yung sinabi niyo na kidnap si Robbie, di ba? Pero anong nangyari? Kidnap for ransom ba? At saka, nakita niyo kung saan din nila si Celine. Ano? Imposibleng walang alam yung mga hayop na yun. Pati na rin yung amo nila. Yun ang kailangan nating malaman kung sino ang boss nila at sino yung doktor na may-ari ng facility na yun. Sam? Nakausap ko ng head of police. May clearance na ako to interrogate the suspects. Yes. Ito yung tinawag sa akin ng NIA. Yes. And now this is an official case of the NIA. Ako na ang bagong head ng kasong ito. Authorized by the DNS and General Chavez himself. Damag naming interrogate ang mga suspects. Pero wala kami mapiga. Ako na makipag-negotiate sa kanila. Paano? Kapalit na impormasyon na ibibigay nila, bababaan ng korte ang kanilang sentensya. Pwede ko na ba sila makausap? Sam, sasama ako. Kami nang bahala ni Sam dito. Kaya man ako na ang bahala dito. Na-intimidate sa'yo yung mga suspects eh. Ako na ang bahala sa kanila. Let's go. Anong kaguluhan to? Bakit nandito ngayon si Agoncillo? Imbis na tanggalin niyo sa NIA, ginawa niyo pang head ng kaso. Nandito ngayon yung dalawang tao ko. Pinakausap niya. Anong magagawa ko? Hindi natin kakampi si Manzano. Baka nakakalimutan mo. Buhay natin lahat ang nakasalalay dito. Huwag kang mag-alala. Tao ko si Agoncillo. Kaya malalaman natin agad ang progress ng investigation. One step ahead pa rin tayo sa kanila. Kaya makakagawa tayo agad ng cover-up. Paano yung dalawang tao kong ina-interrogate ngayon? Raimundo Garospe. Efren Claverio. Nagugutom ba kayo? Gusto niyo kumain? Sagot ko. Ano pa bang kailangan niyo sa amin, ha? Sinabi na namin lahat sa inyo. Napausap mo naman kayo, sumayos ka! Ragas, relax. Andito tayo, magkikwentuhan lang tayo. Congratulations! Buntis pala yung misis mo sa pangalawa ninyo, ha? O ikaw,
pa rin pala yung anak mo. Wala silang kinalaman dito! Wala naman ako sinasabing ganun eh. Pero hindi niyo ba naisip na mas kailangan kayo ng pamilya niyo ngayon? Hindi niyo rin naman siguro gustong makulong panghabang buhay, di ba? Pero mabigat na kaso to, kidnapping at serious illegal detention, reclusion, temporal, 12 to 20 years. Hindi naman yata tama yan, samantalang yung mga taong nabuto sa inyo na doon sa labas, malaya. Tutulungan ko kayo. Kaya ko kayo tulungan kung tutulungan ninyo ako. Ayaw niyo? Okay. Likpit mo to. Teka. Ano ibig mo sabihin? Ang ibig kong sabihin, may kausap na akong mga abogado na pwedeng tumulong sa inyo at magpababa ng inyong mga sentensya. Kung matutulungan ninyo, kailangan ko ng pangalan. Pangalan na gusto. Naghihintay lang ako ng report galing kay Agoncillo. I know she's the best agent for the job. Anytime soon, madadagdagan ang ating mga nalalaman tungkol sa sindikatong ito. I'm glad to hear that. Salamat, Leo, for the immediate response to my request. Sa ngayon, ito lang kaya natin gawin. To negotiate, offer them protection, lesser punishment. Titiwala rin ako sa mga tao mo, Gabo. I know that you and your team would accomplish the mission in no time. Cheers. Too soon to celebrate, Leo. Kung to what extent magko-cooperate ang mga kidnappers. Sigurado na ako dyan, Gabo. Sana nga. Hindi pa natin alam kung gaano karaming bata ang hawak pa ng sindikato ngayon. Hindi nyo na itatanong, marami na akong natulungan kagaya ng mga kaso ninyo. Yung nakalaya sila. Dahil nakipag-cooperate sila. Totoo ba sinasabi niya? Oo. Mababa ang sentensya niyo kung magsasalita kayo. Asahan niyo po protektahan namin kayo. Kayo at ng pamilya ninyo. Isipin niyo sila. Isipin niyo ang pamilya ninyo. That this case has shaken us to the core. Bilang magulang na gaya mo, I can just imagine the pain of those parents who lost their children dahil sa sindikatong ito. Alam ko, Leo, sa ating dalawa, mas naiintindihan mo ang nararamdaman ng mga magulang na yun. Nawalan ka na ng anak. He should have been 10 years old today. Birthday ng inaanak mo ngayon. Eman, ba't kaya ang tagal ni Sam? Kumalma ka, Celine. May tiwala ko kay Sam, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Oras ang kalaban natin dito, Eman. Habang tumatagal, lalo ako nag-aalala sa pwede mangyari sa anak natin. Celine, nangako tayo pareho na hindi tayo bibitaw. Ngayon pa ba tayo mawawala ng pag-asa ngayon na may makakapagturo kung nasan si Robbie? Celine.
Sam. Oh, anong nangyari? Sabi ko naman sa inyo ako bahala, di ba? Gusto na magsalita ng mga suspect. Humihingi lang sila ng panahon pa para pag-isipan yung offer ko. Sam, kailangan patagdagan yung nagbabantay sa kanila. Ako, nag-request na rin ako ng mga polis. Sam, maraming salamat. Hindi ko na talaga alam paano pa kita mapapasalamatan ngayon. Gusto ko rin naman mabawi niyo si Robbie. Bilang kaibigan ni Eman at bilang kaibigan mo na rin. Salamat. Sige, mauna na kami. Ingat. Take note nyo, team. Ah, sir. Yes, sir. Okay, men. This is our mission. Yes, sir. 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 At ease, men. Marquez, may balita na ba si Agoncillo galing doon sa mga abductors ni Celine Delgado? Sir, babalikan daw po sila ni Agoncillo. At babalitaan po tayo ni Agoncillo as soon as possible. What about the owner of that facility? Sir, still checking all the files, sir. Wala pa rin. Gaano ba kahirap manapin yung may-ari niyan? Sir, pagmamayari po ng local government ng Rosales ang lupa, wala pong titulo. Titulo? Paano nangyari yon? Imposibleng magpatayo ng ganyang klaseng facility sa property ng isang local government. Ibig sabihin tao ng local government ang may-ari. Yun lang yun. Alamin niyo lahat ng tungkol dito. Hanapin niyo yung may-ari. I want the progress report as soon as possible. Yes, sir. Amin kaya talaga yung dalawa? Kaya malaman nila na pinapakagat mo lang sila? Maayos na nga lahat ng papeles eh. Pati yung witness protection program. Tsaka isa pa, hindi lang ito yung unang beses na may nakapag-negotiate ako sa kriminal. Oh. Gaya ni Eman? Hindi ka kriminal pare, joke lang. Hindi lahat ng bagay joke. Grabe naman to. Ka. Grabe naman Sanay na ako, Sam. Sanay ka na rin dyan. Oh, akala ka ba babalik ka ng Maynila? Nabigyan ako ng extension. Marami pa kasi akong kailangan negotiation at tapusin dito. Hindi naman ako agad makakabalik. Isa pa, kailangan mo ako dito. Salamat, Sam. Sa wakas, Anton, nagkaroon din tayo ng bagong pag-asa. Sana nga. Magsalita yung dalawa. Naniniwala ako, Anton, na matatapos din ang lahat ng to. Makukuha din natin si Robbie at malalaman natin kung sino ang nasa likod nito. At babalik na sa normal ng mga buhay natin. Ang gusto ko lang naman mangyari ay matapos ang lahat ng to. At ikasal na tayo. Ikaw, ako, si Robbie, isang buong pamilya. At ang magiging anak natin. Si Emma ang dahilan kung bakit nawawala ang apo ko. O hindi nga lang po dahil kay Anton eh. Nawawalan talaga ako ng pag-asa na mahanap pa yung apo ko. Di ba nakakatunog yung mga kakampi ni Eman niya sa NIA? Siguraduhin kung wala silang malalaman. At sindakan. Sino nag-utos sa'yo? Sino? Ngayong Martes, panahon na rin ba para sa singilan ng kasalanan? Handa na silang magsalita. Walang hanggang paalam.